Hello everyone, welcome back to my channel. So today is March 5, Tuesday. It is 12:45 in the afternoon here in Colorado. So today's video, guys, I'm gonna create my foundation routine. So I already put eyebrows and eye makeup. So let's go ahead and proceed to my face. So first thing I'm gonna do, guys, is gonna set my face with primer. It's a Dr. Brandt Luminizer primer that I've been using for a long time. So I got it in BoxyCharm as well. From BoxyCharm as well. How are you guys? Ito na siya, guys. Ang ganda ng ano na to, primer. Ang tawag dito, ang makintab siya sa skin. Ganda siya. Ang dami ko nang tumutubong bagong buhok dito. Oh, ayan guys, nakikita niyo ba yan? Ang iksi. Set ko lang yung face ko ng primer. So I'm not get to use it like I already set my eyebrows because normally what I did is like put the foundation first and then eyebrows and eye makeup. So now, because we're going to create my foundation routine, I already did my eyebrows and my eyes. So ayun na guys, primer is set. Let's move on to my foundation routine. Ang ginagawa ko, guys, gagamitin ko muna tong unahin ko tong Anastasia stick foundation. Yan yung stick niya, guys. One of my favorite too. Set ko lang siya sa eyes, sa face ko. Sorry. Ganyan. I love this foundation. I mean foundation stick. That's a good foundation. So ayan guys, nalagay ko na yung stick foundation. So I'm gonna go ahead and put another foundation. That's my foundation. So this is the Skin Perfect HD foundation cookie. Never heard of it, but I love this too. I got it from Walmart. It's set natin ng konti dito sa palm ko. And I'm gonna put it here. Double it in my face. Yan. May pasok ako ngayon, guys. Kinakareer ko yun. May time pa naman ako eh. So that's not too bad. Ayan, nalagay ko na. Wait lang guys. So ito na guys. Kaya I put a lot. So gamit ako ng sponge. Madumi na siya guys. Ang ginagawa ko is spray ko lang yung sponge ko ng Olay Mist Ultimate Hydration Essence. Ganyan guys. Paano ba mag-spray nito? Pa dito na lang guys. Ayoko mag-spray yung screen. Oh my god. Ang ganda nito guys. Ganito na lang kaya ako lapas. Spray natin ng konti. Yan. And start blending it. Just for my my experiment guys. The key to set up the foundation is just to blend it like dab. Just very blend it. Paano ba ito sasabihin? Tagalog ko na lang. I-blend natin siya ng pagganyan-ganyan lang. Dahan-dahan, press, ganyan. Inaano ko lang guys, I'm not a professional makeup. I'm still having trouble like blending eyeshadow. So ganyan lang guys, i-blend lang ng dab. Hanggang sa makuha natin yung gandang coverage. Ganyan, press, ganyan. Normally, guys, hindi na ako nag-concealer kasi sometimes maganda yung coverage ng foundation na to. Not sometimes, all the time. Maganda yung coverage nito. So, I don't need to put foundation on. Foundation. I don't need to put a concealer. Ayan. Na-blend ko na siya. Di ba, guys?
Yan. Na-blend ko na. Minsan, nasasanay pa nung pinapahid ko. Pero hindi ganun yung pag-apply ng foundation, guys. Kung pwede lang, spend your time, dab, ganyan. Ganyan. So, tapos ko na, guys, ma-blend yung kabilang sides ko. Diba? Ang ganda ng pagkaka-blend. Promise, sa in-personal, guys, ang ganda ng pagkaka-set ng foundation. Tapos, spray ko ulit tong sponge ko para sa kabilang side. Zoom natin, guys. Kung makita nyo. Yan. Blend ko lang siya, guys. Dabs. Take your time. Blend it like really nice and basta i-blend nyo lang siya ng bonggang-bongga. Hindi kailangan magmadali. Blend na dahan-dahan, dab lang. Dab lang. Ay na, guys, yung itsura, oh. Dab. Ang kinang ganito, para hindi siya buo-buo yung leg natin, blend natin yung leg. Na yung magkabila ang face, doon naman tayo sa forehead naman tayo, guys. What time is it? 12:53. I still have time. Ooh. Yan, ito lang, guys, yung ginagawa ko sa foundation ko. Not all the time. Pag gusto ko lang talaga yung foundation ko, plakadong-plakado da. Plakadong-plakado da. Ayun na, guys, yung foundation. Oh my God. So, na-blend ko na siya, guys. Na-blend ko na yung foundation, guys. Let's move on to the next procedure. Procedure daw. So, next, guys, isa-set natin yung face natin ng Maybelline Fit Me. Ayan yung loob niya. Ayan. So, ang gagawin ko yung itong flat. Ano ko lang yung ganyan, kadami. Ganyan, ayan. As you can see, kailangan ko na magpalit ng beauty blender. Medyo madumi na siya. Tapos, ang gagawin ko lang, ganun, same ng pagkaka-apply ko ng foundation, idadab-dab ko lang siya, guys, para maganda yung coverage. Hindi siya buo-buo or kiki or whatever you call that. Ganyan. Dab. Ganyan. Inner corners. So, ngayon, guys, hindi ako maglalagay ng concealer. Dab ko lang siya ng dab. Dab lang tayo ng dab, guys. Ganyan. Parang nagaano ba ang tawag dyan? Yan. Dab lang natin siya, guys. Dito rin. Sa ano natin. Yan. Forehead. Dab. So, mukhang puro lang tayo dab ngayon. Ayan. Sa baba ng eyes. Yan, guys. Dab. So, ayan na, guys. Yay! Ang kilang yan, guys, ganyan lang. Dab. Every time you apply liquid foundation or powder foundation. Sa akin lang to, guys, ha. Ito lang yung ano ko. Yung foundation routine ko. Everyday, pag gusto kong ano, tapos gagamit tayo na. So, ayan na, guys, tapos na ako mag-set ng foundation. So, nakalimutan ko, guys, daldal na naman ako, hindi ko na-on yung video. So, hindi siya naka-on. So, naglagay na ako ng contour, guys. Nalagyan ko na yung magkabila ang ano ko. Ito yung ginamit kong Anastasia Contour Kit. May 6 siyang shade. Itong sa taas highlighter ata, itong sa baba pang contour. Tapos, nag-contour na ako dito sa side para yung face natin hindi flat. Maganda yung may, ano ba? Sabi ng iba, may panliit daw ng ano. Uy, ang ganda ng ano na to, pang contour na to from Anastasia, promise.
Dito maglagay din tayo ng konti. May pasok ako ngayon guys. I'm about to leave at... Sometimes I leave at like 1:35, 1:40. So it is 1 o'clock, 1:01 in the afternoon. I still have time. Sige pa. Just to upload one videos. Ikaroon natin to. Ayun na guys. Oh, di ba maganda talaga pag nagko-contour guys. Ayun. Nagiging may korte yung face mo. Nagkalagay na akong contour sa forehead, sa both side of my cheeks, and then dito naman sa jaw. Sa jaw. Sa jaw. Hindi na ako tumitingin sa salamin. Ang ginagawa ko ng salamin yung viewfinder. Kaloka. Always look at my viewfinder. And maglagay tayo ng kunti sa nose, guys. Wala akong pili na lang ako ng Alam mo yung contour sometimes, yun na rin yung ginagawa ko na blush on. Maganda siya. Parang lang, sun tone lang ba yung look niya. Ayan guys, kahit na hindi ako mag-blush on. Hindi na ako mag-blush on, no? Ayan. Oh my God, ang dami kong bagong buhok na maiiksi. It goes everywhere on my face. Ito, gusto ko rin tong na to. Magba-blush ako ng konti, guys. Gusto ko rin to. Ang ganda ng packaging. When you open it, ganito yung itsura niya. Ganyan. Kuha lang ako ng blush on brush. Ito. Kailangan ko na linis ng brush ko. So, ayan. Ito lang guys yung ginagawa ko eh. Promise, maganda yung yung coverage ng foundation. Yung kilang, wag nyong parang nagrarab kayo ng basahan. Dab lang. Para makuha nyo yung nice coverage ng foundation or what do you call that? Liquid foundation or powder foundation. Ayan, okay na yan. Yan, sa cheeks. Mukhang okay na ako dyan. Ang gagawin ko next. Ang dumi na guys. Anong to? Muab? Yung number niya. Ang ganyan na rin ng niya, packaging niya. Kaya lang, sorry guys, madumi siya. Ito yung itsura niya. Pag inopen mo, ganyan siya. Yan yung kulay niya. So, lipstick tayo guys. Hindi ako marunong gumamit ng ganito. You know what I mean? I get used to it with the, the matte liquid lipstick. Meron silang applicator. Yun yung gusto ko kasi madali siyang i-apply sa lips. Ito, hindi ako marunong. Basta ko lang ginaganyan yan sa lips ko. Tapos na. Ayan. So, guys, ayan na yung ko, yung my foundation. My foundation routine. Ayan na, guys. Oh, di ba? Parang daw, Ayan na guys yung itsura ng foundation. Ayan, very simple lang. Hindi ko alam kung nagpantay yung blush ko. But anyways, that's it for today's vlog guys. If you enjoy it, give me a big thumbs up. And also if you're new here, thank you so much. You're welcome. And please do subscribe. And don't forget to hit the notification bell button so that you will notified every time I upload a new videos. And that's it for today's vlog guys. Thank you so much for watching and I will see you in my next vlog. Bye.